Sige. Sa awit na ba? Pwede na. Pinawagan ko naman yun. Yung binok sa pagdalaman. Ha? Nakakita ka na? Over? May gloves na? May gloves? Meron tayo naman kahit pa paano. Kala ko may wala eh. Finals na ako namin. Kaya hindi ako na magtatagal dito. Ha? Hindi ako matutulog. Hindi ako makakatulog eh. Finals ko. Hindi na ako dadating. Oo nga. Kaya na. Dahil ako tumakikita. Sabi ni Angel, ano daw. Hindi okay lang kahit invite mo si Nak. Tissue.
lumabas yun. Mga ganun. Mga ganun. Wow. Hello, pre. 6 pieces. Lusok din. Yeah. Kawit ka? Kawit tayo. Bukas na may isa. Mabilis nga lang yung sa'yo eh. Papa, isang oras. Hindi pa nagsisimula, naiyak nga ako. Kapalimig mo, stress. Ay, di pang kago. Ay, ka, nagtito. Sabi ko, iba ko ang lalagay.
Problema.
Ay, siyempre pagkain natin, hindi ka kumain. Saan? Ano yun? Espresso? Ha? Wala pa si Bunso eh. Ewan ko din. Oo. Sama na. Oo. Okay, sama. Pangalan dito nga ako sa patulan para magluluto. Nakatuto na ako. Nagsain na ako. Nagprito na ako din. Sige na. Basta pangyayari na. Parang hindi nasaktan na. Mas masakit pa ba yan sa ano? Tago ka. Ang sasakit pa nga nung iniwan ako eh. Ganun ka pa, teka. Ano din? Ano din? Jarvis, ano? Busy ba? Mas maganda. Pakalmay. Natakot na ako. Tanay. Wala na ba ako? Mga ganun pa ako eh. Makikita nyo rin pag malakas ang utak. Ay, yung kangkong ko. Kita nila. Ano ba yan, oh? 5, gano'n. 9. 5? Dapepe. Nakita niya. Eh, dito ka lang. May ganun. Pot sugar. Sila? Ano last ka? Mga batay ba? Nakita ka mo sa kando. Kasi, Tapos hindi pa din tayo. yun daw, baka sa maliit para yun. Ayan. Gusto ko na sa mataas. Ayan. Mas makakali. Gloves. Tatapat natin dito. Wala ko kuya. Wala ko kuya. Sige lang. Ano po yung... Ako, Diyos ko. Nayunan pa ako ni kuya. Ay, iya. Ba't tumawa? Seryoso ako. Kita mo ba kuya yung kangkong mo dyan? Ay, pang malakas ako. Kasi kung yung kami din ng kangkong din natin. Para pag-ipunan na natin sa susunod. Diba?
Tapos na agad. Tapos na, bed. Bayad na. Talaga. Maganto-ganto. Ganawa mo no. First time mo. First time. Meron ang paglagyan. Punta ko sana ako dapat. Ay, si Bunso na lang pa kukuhain ko na. Yung part. Pwede mo siya pag Ba? Ha? Kalimutan mo ba? Sabi ni Sis Kate, kasama ba daw siya papalo? Sira ulo ko. Kaya ba yung jowa mo? Yun o. Okay. Oo. Lagi naman. Ano ko iiwan niya? Wala ko rin. Hindi siya mag-enjoy. Ano ba siya meron din ang Kasi na si Mrs. na yan. Katuwaran din. Ilang araw ang quarantine? 14 days. Bakit 14 days? 14 days. Diyan na. 14 days na talaga. Kahit na vaccine? Ayun lang. Ano ba ito? Parang gusto mga saktan. Tingin niya. Basic. Gawa na ba? Tingin niya. Ano si Bunso? Si Bunso. Ay, kami. Gago pa rin. Kainis talaga to. Oh. Ako, yung mga sisiya. Ayaw na. Ayaw pa rin niya. Ayaw na ako. Oo. Kaya ako yung nasusunod. Kaya minsan nakakatandukot din yung cellphone. Kaya ayaw ko na sanang i-anin. I-tawag doon. Update. May natawag din na nasagot ko na. Tapos ko na nasagot na. Meron. May-scan ba yung barcode mo? Sabi ko, hindi nga ko eh. Gusto ko nga rin charot. Nasaan yung Ayun na. Pangilip. Eh, mas ka di mas mo rin. Pabura na. Hindi pa daw yung pabura. Pwede ba ba? Hindi ba? Ibag mo ah. Di ba? Di ba?
Bangin nandito sa araw. Nagpalagay ko. Ganda yung kay mom eh. Ikaw rin ba tumira na kuya? Maras. Oo. Isang gabi. Nung isang gabi lang yun? Oo, dun sa school namin.
Nasaktan lang natin ang mga sarili. Sarap! Tigre mo. Tigre mo sila. Ang katawan ko. Isip. Video ka may exam ka. Yes, nabibigyan. Kasi minsan ko yung top natin. Yung top natin. Kasi sa ko, ano yan? Hindi natin sabi. Ha? Hindi natin sabi. Pero ano sa kapag-job? Ayun, ano? Kapag-job. Malaki. Iiyak yun. Gusto niya yun, di ba? Oo, gusto niya yun, no? Oo, tahimik eh. Hindi gusto nun.
Ilan yun? Ito mga tatlong araw pa ata. Hindi, bilis na. Bilis na? Oo. Ay, tapos na. Sila na lang daw mo yan. Bilis na, bilis na sa sila. Oo.
pa. Hindi pa lang, away mo na lang. Sampunin na lang. Hindi na yung kakayanin. Kung kailan may Oo. ganda na matatawa siya, hindi nakamahal. Oo. Kawawa na. Hindi kasi, Maaga ang awan ko, diba? Ang awas ko. Itutulungan mo na si Bunso magluto. Tapos punta ako ng Bera. Nakakaya kasi kasi spam. papaluto na doon sa mga Sabi niya, hindi ko alam kung ano. parang hindi lumagal. Hindi ko alam. Pagtigan ka naman mga tayo ng Philippines. Kayas ko kasi. Hindi na pwedeng. Ano schedule ko? Kailan? Antay mo ako move on talaga. Oo. Ano ko iinom mo? Ano ba? Ano ko iinom mo? Bakit? Aba, Friday yun. Gusto ko. Bakit tulala sa kusina? Siguro anong uminom tayo, no? Grabe. Tulala ako eh. Friday yun ngayon. Bakit tulala sa kusina? Kaya Ano mag-inom ng ganon? Hindi maganda. Easy din. Kaya hindi mo kahawak ng sando. Isa nga ba, busy. Yan, ang puro palpo. Eto. Itong bunso, nagtanong sa akin, sabi ko daw, search ko daw yung French bakery. May interview siya. Di ba napunta? Sabi niya, 2 oras daw, ikailan daw. Hindi daw siya makatakas. Hindi ko yun, ano. Kaya pag gusto mo sa buhay, Saan nag-apply kung saan hindi pa kasi siya nagre-resign. tapos nagkakapin siya. Ha? Tapos nagkakapin. Sa 10? 10 lang. May kuklap. Hindi pa din. 10 October. Isang buwan pa. Pinayagan na siya. Kasi mahirap mag-ano. Ano mga ibon na, hindi ko bumakas. Oo, ayoko na magpatapon. Kuya, bilisan mo naman. Kuya, pwede na. Tapos na. Kukulayan na lang. Sabi ko na kasi, bakit kasi nagpatapo ako, hindi na. Ang buhay natin, matutunan naman ito. Adik. Punta ba siya? May ulang ang labas niya. Eh, sabi niya, ano shirt eh? Ano ko yun? Hindi ko na nga yung bati. Charot. Parang ako pagdating niya pala sa tayo. Ay, malamang. Yung mga kapag-patatun, lalagnat pa yun. Ayaw nga pala, magpabaksin siya ka na. Lalagnat. Oo. Possible na si Miguel. Pag ganun.
short ako. Pa mo? Hindi. Ano ba? May kulang. Ano ba gusto mo? Kaya pag dito naman natin sa place na araw, sunod na tatlo. Ang kulang sa team. Baka din ang pagka nakasinta sa amin kasi nalulubo. Tapos mo lang ba sila? Hindi ko na lang. Umalit lang mo. Ay, oo. May dyan mo din siya. Ano ba yun? Screen. Hindi siya open. Hindi. Mas maganda. Mas maganda na ako. Init kasi sa labas yun. Di ba maganda kay Gasly? Nawalan ka na sa umaga po niya. Kagaling ko rin naman eh. Mas maganda ang papalawalan mo. Oo ka. Tapos nakasaktan ni Kuya. Nagsikilat ba ya? Na-addict mo. Ayaw ko na magpatato. Kuya, pakimura. Painit nga ako ng plancha. Ay, mura. Pag-plancha ko. Ayaw ko nga nito eh. Kasi nagpatato ko. Ay, kainis. Naiwan ko sa ibon. Nakalipad, no? Nagtago doon sa ano. Sabi ko na eh. Yun yung kuya. Kaya nagtago yun. Sa ibang dito kami. Umago. Nalipad. Di ba sabi sa iyo, episelect to? Kinakain load. Nilodan ko kanina maga. Pinakain mo. Baka kaya to, ano, ang dami ko pang load eh. Ito ayaw matawagan, di ba yung ginamit ko? Ay, Diyos ko, gumana. Hindi kinain yun. Parang gusto ko magpamisa. Nangangain yan eh. Laging gutom. Magpaload ako, gumayon data ko ngayon, magana na ulit. Automatic na kasi yan. Tapos baka mga subscribe ka.
bumalik siya. Kuya, pakibura na ulit. Tapos na ba? Oh, next na, next. Next. Ay, dito pala, joke lang. Sakit nito ah. Yung procedure. Sakit ko ba? Ganun pa lang.
Harap. Ayun na ba? Hindi. Ah, di. Hindi mo kailangan. Sige ka ano. Tiyak na po. Yung aming Ah. Alam. thank you po, kuya. Kuya, sa Friday na lang yung asawa ko. Hindi nakahabol eh. Sige lang. Ha? Oo, nandito lang. Oo. Kita mo si Rito. Baka sila yun. Teka lang. Nadala. Then, Ne? Let's go. Ano? Thank you po. Thank you po, kuya. Sige. Ne? Skip, skip. Skip. Gusto po kami. Salamat po. Sige po. Tulog ka man na kanito. ano matangis dito dali?
ganito. Opo. Yan. Opo.
Tissue to.
Same lang ba yung baka niyan? Ah. Parang Lock.
Ganun din. Medyo isimpla mo yun. Yung heart yung ano. Mga dito. Pa-straight yung heart. Okay lang pag first, yeah, ganyan. Hmm. Ganyan. Shabu. So, saan yung table? Na. Pagkatilaw ko ng
ng totoo mo sir. Oh. Kaya pala pinakaya. Wala sa buwan.
Bipantin, mas magandang pangalan. Ang gamot. Bipantin. Masan po. Sando. Hindi ko pa naman Pwede. Basta yun yung panggamot mo mas magaling mag-ilong. Mas maganda yung pag-ilong mo. Mas ang buhay ng buhay. Huwag mo lang pilitin na lapit sa nag-iilong. Hindi ako. Kaya pwede ba? Bunso. Oo, sige. Ito, Huwag mo naman sa'yo. Hindi pa yun. Na? Finish.